So yan, tapos na kami mag-swimming and wala na kaming ibang gagawin. Tapos na din tayo makapag-shoot. And maraming salamat Bilog Falls sa pagtatangkilik sa amin dito sa Lagonoy, Camarines Sur. Ay, punta din kayo dito. Kaya mga taga dyan, punta din kayo dito. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat. And kung nagandaan kayo dito sa aking video, please click the like button. And kung hindi naman, i-dislike nyo ang video na to. And kung bago kayo dito sa aking channel, please subscribe Madayan. And don't forget to click the bell para notify kayo sa aking mga bagong uploads. And see you sa mga bagong destination dito sa Bicol region.